Si Jesus may ngunito sa iyang natinungan. Paglato kamo sa tibuok kalibutan, isang niyaw kinimaayong balita ngadto sa talang mga tao. Ang mutuo ug magpabunyag maluwas, apan dili mutuo silutan. Ug kini ang mga timaan sa kabuhis ng batulan nila nga mutuo. Sa akong ngalan, maghihilin sila ng yawa ug manunti sila ng laing mga salutian. Kung makakupot sila ng mga alas ug makainom sila kilog, dili sila mausa. Itabihin nila ang ilang mga kumot sa mga masakipon ug mga alam sila. Kung igsulti nila ang iyong Jesus, kilala siya ngadto sa langit ug milingkod sa tuo sa Dios, ug nang lakaw ang mga tinunan ug nagsakiyaw sa maayong balita sa tanang dapit. Ang nagdamang gayon nila mao ang Espiritus, mao ang Ginoo. Ug idaswat sa katinuod sa ilang tiwali pinagis paghatag nila sa mga timaan sa Ginoo. Way so lang ang Diyos Ginoo. We also celebrate the feast of Ascension. Ang pagsakas langit sa ating Ginoo sa Kristo. Quanto pas perutihon, the trouble of Philo is lupan. Matagilong ko na ito, na ni nagpaabot ng panamigin. Nagpaabot ng lupan. Kung kami ang isinating sa mga tinunan sa Panginoong Isang Kristo. Nagiguman sila mga tinutuig more or less sa ministry about sa Panginoong Isang Kristo kung hining adlaw, lumingguhan, feast of Ascension, ang Panginoong Isang Kristo, takaw na nabiya sa iyang tinunan. Kung ang Panginoong Isang Kristo, before nilita mo, nagkahimulang pulupit ang ginoong daan, nabiya din siya. Apan, yung tagdaan o ang pagtuman sa iyang nanamigin. Iya siya, wala na ang Panginoong Kristo sa iyang pagbiya, ang iyaw sa mga tinunan na balangkakon o masuko. Nagikuban sila kaniya sa bilang ng mga tuigan, apan maputo nila ang panahon na nabiya siya. Matulog daw sa pulupihon, walang forever. Biya ang Panginoong Kristo, kapag mayroon na rin, biya mabuto ang Panginoong Kristo. Hindi ba mahimong matutupan siya sa iyang mga tinunan sa taas ng panahon? O siguro ang panahon sa iyang mga tinunan, kung hindi kita galing gusto mo ay makasin natin na nagtipod na tinahan. Kung kita gusto mo ay biyaan sa ating pagbilit. Kaya bitaw kayo na akong biyaan at akong karena bitaw trabaho akong gibiyaan akong pamilya aron mo sunod domingo. Actually, maunay ito mo sa iyang mga tinunan. Pagkakatingin mo si Kristo after he died, although he resurrected, but 40 days after the sacrifices langit. Wala na naman pagkakatingin mo si Kristo ng pamilya. Kapag sa may litungan ay ining pagbiya sa atong Ginoong sa Kristo. Pero kinahanglan din siya biya. Aside from fulfilling God's commandment, His Father's commandment, kinahanglan umanong ko ang misyon niya sa kay sa langit, umalis sa iyong pagmanaw, pipilang adlaw ang malamay. Ang atong Ginoong sa Kristo, buot kinato na mutubo punta. Kaya ito, iha sa itong pagtuo, huwag magbibihatag na ito italan. Walang ihatag ang kinatibukan sa itong pagtuo. Kapag ito na yung opportunities mga tinunan sa Panginoong Kristo nga hindi sila magiging dependent only to the physical Jesus. Nga lihat sila ilang pagtuo sa iyo silang iyak sila sa Ginoo apan ang Ginoo Kristo nagpasabi nga lihat sila pagpadayon sa ilang misyon
Iyan ipadala ang Espiritu Santo na magubah kanina. Magubah na nag-trouble about hello is goodbye, but naapoy positibo kainin. No? A good thing about goodbye is hello. Sa ilang pagpanamilit to the physical Christ, ilang pong nahimaman ang Espiritu Santo. Ganyan na itong ginawin naman siya kulit, siya mabiya, ang Espiritu Santo dito, mapadala ng tulilan. Mga natin siya mabiya, mga ito, ingarihan siya ng mahal, aron ang nalaban ang Espiritu Santo, ipadala usap, pag-iya siya ng nagulunan. Hindi siguro ni aron, mas sinabi na ito, ang tumang kag-ulos pagbiya sa Ginoo, kundi ang pag-iya sa Panginoong Kristo o pagsaka ng Diyos kailangan sa iyang mahal, naghatag ka na ito o paglaon sa pagpadayon sa ato nagsatagsa ng mga misyon. Sama nga, hindi maupag sa kaslangin sa Panginoong Kristo, naghatag ka na sa iyang mga tinunan sa pagsagiyaw sa Evangelyo sa tanang lapit sa kalimutan. Kumulit ka ako, buong inspirasyon. And sometimes we feel God left us. Every time ako yung babati, it's an opportunity also for us to grow in faith. May tapos mga tinunan, nabili na sila magsalit to the physical Christ na ilang magkauban, but also itubukod ang ilang pagtuo, hindi nila makita ang Ginoong Kristo na disok nila sa ilang kasing-kasing na nga ang pagkabanhaw na tuman. Si Kristo nagtuman sa pagkukuswahan, nakita, hindi na sa ito na tayo pinibig sa iyong pagkabanhaw kung natigpun ang pagtuos sa iyong tinunan. Pupulutan kita. Every time we feel that God is physically absent, mahilupin mo tata nga He never left us alone. Naguban kinato ang Espiritu Santo sa atong kasatagsang kapanaw nila sa pagtuo sa kinabuhi. Ginoo, tuloy ko